Wala ni isang representative at dumating mula sa office of the Vice President sa budget deliberation ng Kamara ngayong araw. Para sa detalye magbabalita live si Mobile Journal, Amy Atienza. Amy, may magiging epekto ba yung uh, hindi pagdalo ni Vice President Sara Duterte o magiging ng kanyang kinatawan sa budget hearing? sa kasalukuyan nga ay kinakausap na ng mga kongresista ang Commission on Audit para malaman nila kung ano ang mga susunod na gagawin na aksyon para sa budget ng Office of the Vice President. Bago pa magsimula ang budget hearing, nagpadala na raw ng sulat si VP Sara Duterte kay House Speaker Martin Romualdez. Dito sinabi ni VP Sara na naisumite na ng kanyang opisina ang lahat ng necessary documents kaugnay sa kanilang 2025 budget proposal. Kaya hindi na kailangan ang kanilang presensya. Pero Cheryl, umpisa pa nga lang ng hearing ay nagkainitan na ang mga mambabatas. Nasabi kasi ni Representative Dante Marcoleta na baka kaya absent ang OVP ay dahil sa nangyari noong nakaraang hearing. Kaya naman suhestyon ni na Marcoleta at Representative Isidro Ungab tapusin na lang ang deliberasyon sa budget ng OVP at huwag na raw tanggapin ang iba pang mga katanungan. Sinabi rin ni Marcoleta na you have to respect the office of the Vice President. Sa init na kanilang diskusyon, pansamantalang sinuspinde ng chairperson na si Congresswoman Stella Luz Kimbo ang 2025 budget hearing. Matapos ang ilang minuto na pagdesisyonan na ni Kimbo na magbotohan ang komite kung patuloy na bang ito terminate ang hearing. Tatlo ang in favor sa termination, habang 45 naman ang not in favor dahil dahilan para ipagpatuloy ang pagdinig. Dahil na rin sa presensya ng Commission of Audit Congressman Fahad Bin Abdul Malik Tumawis, umiikot ang diskusyon ng Kongreso sa paggamit ng pondo sa satellite offices at mga programa ng Office of the Vice President. Naungkat ang issue sa pagkakaroon ng overpriced na rent expense kung saan umabot na sa 10 branches ang satellite offices ng OVP sa bansa. Kaugnay nito aabot na raw ng 53 milyon pesos naila ang nailaang pondo para sa mga opisina ng Vice Presidente. Pinag-usapan din ng Komite ng OVP ang Kalusugan Food Drug Program ng Vice Presidente na nagpakita ng isyu sa kakulangan ng maayos na management. Kabilang dito ang pagbibigay ng mga pagkaing malapit na sa expiry date at hindi pagtago nito sa mga ventilated storages. Napag-usapan din sa hearing ang halos 65 million pesos na unliquidated amount sa hunger and malnutrition programs mula sa OVP. Sa so, Cheryl sa ngayon ay patuloy pa rin ang pagdinig ng kongresista para dito sa uh, budget hearing ng Office of the Vice President Cheryl. Maraming salamat Mobile Journal Amy Atienza.